Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong satisfied o kontento sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos noong Hunyo. Batay sa SWS survey, 46% ng mga Pilipinong satisfied o kontento sa Administrasyong Marcos, habang 36% naman ang hindi kontento. Katumbas yan ng positive 10 na net satisfaction rating. Tumaas yan ng 20 percentage points kumpara sa negative 10 net satisfaction rating ng Pangulo noong Abril. Ginawa ang survey noong June 25 hanggang 29 o bago pa man i-anunsyo na Pangulo ang laban kontra korupsyon. 1,200 na adult respondents mula sa buong bansa ang sumagot ng survey. At ayon sa SWS, ang survey ay isinagawa bilang public service at hindi kinomisyon. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.